Malambot, makinis, kapansin-pansin sa kutis, tumutulong magbigay puti. Kumuha lamang ako ng pinaka-lemon, naglagay lamang ako dito ng 1 teaspoon po. Ang lemon, naglalaman ito ng vitamin C kasama na rin ng antioxidant. Pagkalagay-lagay ko nito, kumuha ako ng kape. At naglagay lamang ako dito ng kaunti lamang po. Dating sa pagpapaganda, hindi nawawala ang pinaka-ingredients ng kape dahil tumutulong itong mag-exfoliate, bigay kinis, pusyaw sa kutis. Gaya rin ng pinaka-lemon, naglalaman na rin to ng antioxidant. Kumuha rin po ako ng aloe vera gel. Naglagay lang ako dito ng 1 teaspoon lamang din po. At dito naman po sa pinakadala ng aloe vera gel, refreshing, cooling effect lalo sa ating mga kutis. At pagkalagay-lagay ko nito, kumuha ako ng grapeseed oil. Grapeseed oil, maraming benefits nito lalo na pagdating sa ating balat. Nagbibigay itong moisture na maiiwasan ang pagkaroon ng dryness dahil meron na rin tong anti-inflammatory properties. At dito nga po sa mga pinagsama-sama natin, halu-haluin lang mabuti para mas makita ang pinakatamang texture nito. Kahit pa po araw-araw natin tong gamitin ay napakainam na nagbibigay malusog sa kutis na pinapanatilihin itong moisture na hindi rin talaga nagdadry. At nagbibigay pusyaw, puti sa ating mga balat. Pagkatapos ko nga itong timplahin sa tamang texture, kumuha ng paglalagyan, pwede itong gamitin pang araw-araw po, kumuha ng pinakabulak. At isawsaw lamang ito, ilinis po sa parte sa ating muka, itumutulong na rin tong maglinis lalo sa mga blackheads at whiteheads. Kasama na rin ang maligasgas, batik-batik sa ating balat dahil tumutulong siyang magbigay pusyaw lalo na rin sa mga dark spot. At sa paggamit-gamit nga po nito, i-massage na rin natin to, ibabad natin ng 10 to 15 minutes. Sa tumutulong magbigay linis lalo na rin sa ating mga pores. Ay iwasan yung pagka-dryness, lalo na rin ang pagka-oily skin. Sa paggamit-gamit ko nga nito, nakaka-relax sa balat na nagbibigay pusyaw lalo na rin pag naibabad, napakaganda ng resulta. Dahil ang kape, lemon at yung ibang sangkap na ginamit natin, perfect din talagang pinagsama-sama natin. Tumutulong din itong magpaputi sa kutis na maiiwasan ang pagkaroon ng dryness lalo na rin yung hindi natin gusto sa kutis. Kahit sa ang parte ng ating katawan na gusto nating magbigay pusyaw, pwede natin tong i-apply at gamitin. At pwedeng-pwede na rin natin tong isabay sa ating pagligo. Sobrang kinis, lambot ng pinakaresulta, magugustuhan mo rin talaga ang pinaka-effect nito dahil nagbigay pusyaw sa ating balat. Nagbibigay exfoliate na rin to sa ating balat, makinis, malambot ang pinaka-resulta. Thanks for watching guys! Bye!